So yan, good day mga kabiltek. So for today vlog guys, isi-share ko naman sa inyo kung paano mag-replace ng keyboard ng HP Elitebook. So eto yung model guys, eto yung pinaka-exact model niya. So eto, yan. So ang gagawin ko ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano actual na mag-replace ng keyboard nito. So ngayon, ang keyboard dito guys is kailangan natin buksan yung pinaka-back cover. Pinaka-back cover niya guys. Dahil ang pagkakalam ko, before is nakapagbukas na rin ako ng ganito. Is andito yung pinaka dalawang tornilyo niya bago natin maalis yung pinaka-keyboard niya. Kasi hindi siya basta-basta guys na pwede natin tuklapin kagad. Gawa ng meron siyang tornilyo sa loob. So meron tayong, okay guys, ang cause pala ng pagkasira ng keyboard niya guys is natapunan siya ng kape. So ngayon bumili tayo ng isang brand new keyboard na ito yung gagamitin natin na pang replace sa kanya. So ito, so ipapakita ko sa inyo yung actual procedure at kung paano mag-replace ng keyboard na ganito guys. So please, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe, like and share guys, para for more videos guys na gagawin natin. So ang kailangan nyo lang dito guys is kailangan nyo lang ng katulad nito. Ayan. So yan. So kailangan mo yung medyo parang manipis guys. Ayan. Dahil ito yung ipapasok natin sa gilid ng keyboard na pangtuklap natin. Saka ganito. O kaya naman, ang usually na ginagamit ko guys before, nung hindi pa ako nakabili ng ganito, is kinakat ko tong SIM card. Ayan, SIM card. Then, ito yung pinambubukas ko yung part niya dito. Ang ginagawa ko dito is nililiha ko siya para medyo mas manipis yung pinaka-edge niya. Then, ito na yung ginagamit kong pangbukas ng laptop sa mga keyboard. So, isang tip lang yun guys para makita nyo ng actual yung pagre-replace ko ng keyboard ng HP Elitebook. So, ito yung model guys. So, ito na guys. Ilapit lang natin yung camera natin then para mas makita nyo ng mas malapitan. So ngayon guys, start na tayo sa pagre-replace. So kailangan natin ng screw. So buksan natin muna guys yung pinaka-back cover niya. So yan. So kung mapapansin nyo guys, meron siyang mga tornilyo dito sa gilid. So yan. Medyo mahirap mag-adjust ng camera. So ito siya guys. Ito. So, lahat ng tornilyo dyan guys na nakikita nyo is tanggalin natin. So yan, after natin matanggal lahat ng screw guys, so kailangan natin gumamit ngayon ng manipis na na pangtanggal para maalis natin yung pinaka back cover nya. So actually yung mga ganitong model mabibilis lang buksan to eh. Yun. So yan guys, naalis natin na siya. So kung mapapansin nyo guys, ito yung pinaka-tornilyo niya. Is makikita nyo naman guys dito sa pinaka-mother, sa pinaka loob niya, is meron siyang kumbaga symbol. Ito yung tatanggalin natin. Yung M2 times 5.5 na size ng screw niya. So ito pa,
Ito. Zoom natin konti. Ayan. So, ito siya. Isa. Saka isa dito. Ayan. So, yan. Remove natin na guys. So, once na natanggal na guys, lahat ng tornilyo, so, ang gagawin natin, open natin na. So, yan. So, kailangan natin ng gumamit ng ganito. Kasi itong nabili ko guys, okay na siya, maganda to kasi kahit yung pinaka parang maliit dito na space niya, kayang-kaya niya to guys. Unlike kasi before, nung gamit ko pa tong mga card, nahihirapan akong ipasok sa loob, kaya minsan nagkakaroon ng lamat. So kahit pa paano pag ganito, hindi siya magkakaroon ng lamat. Yan. So start na tayo guys. Saka ganito guys, ang usually rin na ginagamit ko. So etong dalawa. So, meron siyang tatlong pangtanggal. So, okay. Dahan-dahan na guys, bukas na ingat tayo. So yan. So yan. So meron siyang pinaka-clip dito sa loob. Tap lang natin yan, remove. Remove. Okay. So, ito kasing existing niya guys is na meron siyang backlight. So, itong nabili natin, ito siya. So, wala siyang backlight. So, kasi ang pag ganito guys, nasa ano daw, nasa 4,000, 3,500 or 5,000. Parang ganun yung range niya. So, dahil meron namang ganito, medyo mas mura-mura, at okay din naman siya. So, ito yung ipapalit natin kahit na wala siyang backlight. So, ang gagawin lang natin dyan guys, is remove lang natin to. Ayan. Ito pinaka-cover niya. So, kumbaga parang itong port dito na dalawa is di-disable natin na. Hindi natin na siya wala nang part sa keyboard natin na ilalagay kasi wala naman tong backlight guys. Kaya ito lang yung gagamitin natin para sa board niya. So, yan. Ganyan lang kadali guys. Tapos, eto, balik lang uli. So, kung paano nyo tinanggal guys is vice versa din yun. Okay, so dito guys, i-check nyo mabuti kung tapat na or exact na yung pinaka ribbon niya. Ribbon ng ribbon. So yan, okay na siya.
yan guys. Try natin pang i-move pa ganun kasi medyo luwang pa yung space niya dito eh. Para talagang actual tayo sa paggawa and pag-replace ng keyboard. So yan, dahil okay na siya. Okay, baka magtaka kayo guys ha. Kanina kasi na-test ko na to kanina. Kaya kinabit ko na siya kagad. Usually ang ginagawa ko dyan, hindi ko muna siya kinakabit. Ang ginagawa ko dito is chine-check ko muna kung working na siya lahat. So dahil na-check ko naman na siya kanina, ginawaan ko lang ng video ngayon para meron kayong guide and may idea kayo kung paano mag-replace ng ganito. So once na okay na siya, ayan. So ayusin lang natin yung spacing niya sa gilid-gilid. So yan, okay na. So gagawin natin uli is tutornilyo naman natin uli. Balik lang natin sa dati. May dumana naman na aeroplano guys. So yan, okay na siya guys. So try naman natin open, then rotate ko lang yung camera natin para makita nyo na actual kung working tong keyboard natin. So yan, open natin na guys, then check natin kung working every letter ng keyboard natin. So yan guys. So yan. Dahil meron na akong in-install dito na keyboard test. So open lang natin. Ayan siya guys. Ayan, keyboard test. So piliin natin for laptop. Yan. Keyboard test na tayo. Control. So yung mga naka-green guys is meaning yan is okay na. At space, move, left, up, down, right. So yan guys, is working na yung keyboard natin na pinalit. So defective
Ito na yung defective guys. Then ito na yung bago. So yan guys, dyan nagtatapos yung tutorial natin kung paano mag-replace ng defective keyboard ng HP Elitebook. So ito yung model. So yan. I hope na meron kayong natutunan at meron kayong nakuhang idea kung paano mag-replace ng ganitong klaseng keyboard guys. So please subscribe and like and share yung YouTube channel natin, Build Tech Tutorial, for more videos guys. So thank you guys, thank you po.